Hey guys, what's up? It's me, Jixin TV, and welcome to our YouTube channel. At so yun nga guys, so panibagong video na naman to, and hindi tayo gagawa ngayon ng slime kasi andito tayo ngayon sa kwarto. So yun nga guys, gagawin nga natin ngayon ay DIY Croptop. So yun, gagawa ko ngayon ng DIY Croptop. So yun nga guys, simulan na nga natin. And kukunin ko na yung mga damit ko guys. So yung mga hindi nyo ginagamit guys. So yung mga maliliit na sa inyo. So yun guys, ito nakuha ko naman na itong damit ko. So ito sila guys. And hindi na nagpapalam sa mama ko guys kasi wala sarili ko. So ayan. I-crop top ko yan guys. Pati ito. Ito guys. Ayan. Ito guys. And ito. Hindi ko to damit guys. Ito. Hindi ko to damit guys. Ewan ko kung dapat ko ba yun. Kasi guys, nakita ko lang doon sa jewelry box ko. So, yun nga guys. Ito kasi ako, sure kong damit ko to. Ito sure kong damit ko to. Pero itong dalawang to, hindi. So, yun nga guys. So, simulan na nga natin. So, kuha tayo ng cutter. So, let's go. Kuha na tayo ng cutter. So, yun nga guys. So, scissor pala. Ayan, kumuha scissor. So, guys, mag-iiba lang tayo ng background. So, yun nga guys, nandito ko sa background ko. Unang-unang pag-vlog ko lang. Aso na yung scissor. So, yun. Itong unahin muna natin itong red. Yan, may design siya guys. Hindi nyo makita. Design is, pangalan niya is, Girland Paris. Galing siyang Girland Paris guys. Basta Girland Paris. So, ikakat mo lang siyang ganyan guys. Ganun. Tutuplit mo lang siya kung saan mas bagay sa'yo guys. So, kukuha lang ako ng damit ko guys. So, yun nga guys. Ito. Yan guys. Ito, pagpapantay natin siya kasi crop top to guys. Gawa ko rin to guys. Ito, crop top. Ginawa ko to guys. Ayan, kami gumawa lang. Pero hindi ko vlog. So, ayan, magulo. Ikokon ko siya guys. Papantay ko. Ang pangit ng gamit ko, guys. Yan. Pero ewan ko ba kung maganda siya. Feeling ko, guys, pangit siya. Pagpapantayin ko lang, guys. Yan. Ang pangit. Tingnan natin. Papakita ko kay mama ko, guys. Oo, ayan na siya. Maganda siya guys. So, next, t-shirt. Ito guys. Itong gancho. Yung ganun, name niya is Abercrombie and Peach New York. Yan. Sinuot ko na to guys. Pangkuan ko to guys, pang umaga. And pinapartner ko siya ng mga kuan guys. T-shirt, short na, yun, parang yung pantalon, papantay na natin siya ulit guys. Guys, ito na yung result. Bangking siya guys.
Kita nyo? Mali. Mali tayo, guys. So, pagpapantayin ko lang siya, guys. So, yun, guys. Eto na siya. Yan, na-stop siya, guys. Na-stop ko. Yan. Okay na yan, guys. So, yun. Nagpatulong ako kay ate ko, guys. Yan, guys. So, yan. Kasi maganda siyang gawing Croptop. Ayan. Maganda siyang gawin. Kasi kasi ito masikip, baka pag sinuot ko, sayang lang siya, guys. Yan, guys. DIY Croptop. So, yun guys, wait lang guys. So, yun guys, done ko na siya and susukatin na natin. Tatry na natin siya guys. So, tatry ko na siya guys and para magawa ko yung guys, yun, basta yun guys. So, let's go. At so, yun lang guys. So, andito na ako sa labas. So, dito na ako outro. Dahil yun, so lumabas na ako pasang init dun sa labas. So, yun guys. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel and like, share. Bye-bye.